So ngayon guys, mayroon akong ipapakita dito. So ito tinignan ko itong sa truck niya rito, sa salamin niya, sa ulmaan sa salamin. So grabe rito, yun, puro kalawang hanggang dun. So yung nandun na rotokin na natin yun, na-fix na natin nandun, pero dito i-grinder natin ito. Yan. So yung masilya rito umalsa. So nagpapap yung masilya rito. So kinalas ko para baguhin natin, lagyan natin ng primer and then fiberglass and then masilya. That's it. And then ready to paint. So ganun lang guys. So at least unti-unti natin napipix itong sasakyan ni Kuya Dante. So para happy naman yung tao. So yun, ganun na lang. So update ko kayo. So ngayon guys, gagawin na natin ito. Tatakpan natin itong butas na ito. So liliyain muna natin guys. Ang gamit natin 80 grip. Lalagyan muna natin ng stop brass ito. So ayan guys, at makikita nyo, yan, naka-primer na sunblock. So mayroon pa rin tayong gagawin dito. Ito, hahabulin natin to kasi may mga bumuka rito eh. Yan, kalawang. So mamasilya natin to guys.
So yan guys, at naka fiberglass na siya. Hintayin natin mga 5 minutes. So dito guys, bilihan natin ng 80 grit. So bago natin lagyan ng ng primer. So guys, ito yung gagamitin natin, yung stop rust automotive primer. So lalagyan natin dito. Yan. Sa kabila. So guys, dito umaalsa yung yung masilya. Kaya nakita ko kumukupak. So makikita nyo itong mga tinanggal ko, yan kumukupak na. Di ba? Yan. Grabe. Talagang hindi mahina ang pagkalagay nilang masilya and then hindi na primer. Kahit nilagyan lang sanang nilagyan ng fiberglass ayun, pag nilagyan ng fiberglass hindi na kayang umalsa itong yung masilya. So lalagyan natin ng masilya yan
para Yung rider ko, and then after that, nilagyan natin ng fiberglass. And then para kumapit and strong yung ano niya kahit sa init. And then lagyan natin ng masilya, body filler, ika nga. So kung nakikita niyo ito at sisimulan na natin yung nilagyan natin ng masilya. So at least okay na. So guys, titignan na natin yung mga nilagyan natin ng primer. So yung dito, ayan, tuyo na siya. Ito. And then yung dito sa likod, yung malapit sa tank, ito. Tuyo na rin. At bilihan natin ng konti. And then after that, lalagyan na natin ng fiberglass. So, yan guys. Yan. So, dito.
So yan guys, oh, ang daming mga sira rin dito sa ano, sa hood niya, oh. Ang dami, oh. Grabe, oh. Yan, oh. So yan guys, at yung masilya nalihan na. So pipinuin na lang yan sa taas, yan na pipinuin ko na lang yung ano, yung sa ibabaw. And then dito sa rear, ito, yan, nakamasilya na rin. Yan. After that, ano ko na lang yan, lilihain natin para pinong-pino. Yan. Yan guys. So itong sasakyan nito marami siyang ano, mga tama. So at least nagawa ko ng paraan na mawala yung mga kalawang, mga rusty ano sa body niya. Yan. Yan. And then yung sa hood niya, may nakita rin akong ano, mga kalawang, yan, oh. So pinukpok yung isa. Yan, ang daming mga nadamay. Yan, ang dami, oh. Sunod-sunod. Yan, oh. Yan. Pero magagawa natin paraan yan. Yan. Yo, yo. And then dito sa right passenger driver side. Yan guys, yung passenger not passenger. Dito sa driver side niya. And then dito sa ilalim niya, yun, no? Sa running board, yun. And then yung sa dulo, ito yung sa bubong niya. So guys, itong sa bubong niya nito, grabe. Malalaki yung mga, yung tinanggal kong ano dyan, yung ginawa nila dating masilya, tinanggal ko. Ang kakapal. Pero ngayon medyo manipis lang. Pinalitaw ko yung ano, yung yero. Yung pinaka top sa taas niya. So now, okay na ngayon. So welcome back. So ngayon i-update ko kayo sa ating project. So ito yung Hyundai Tiburon. Yan. So yung mga ginawa ko rito, ito yung sa bubong niya medyo makinis na ng konti. So gagawin pa natin yan dito sa driver side. Yan. Sa baba, yung sa running board, dito marami rin tama. And then dito inaayos ko pa, medyo may mga ang tawag doon. So yan guys sa likod. So nakamasilya ng lahat yung ibang mga na repair natin, mga kalawang. Yan. So siguro by next week matatapos na ito. Doon sa side sa passenger.
So ngayon guys, lilihain na natin yung pinati natin para pumino na, para ma-primer na natin.